Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan ng lohika, mahika at konsyensya, ako po si Mang Gas. At ito ang siko. Sino ako? Hepe ng Taytay, BFP o Bureau of Fire Protection at 3 pang tauhan ay sinibak dahil sa paggamit ng fire truck na pang-refill ng swimming pool. Basic. Nakunan ng larawan ang nasabing fire truck na kumukuha ng tubig sa isang fire hydrant at nakunan din ito habang nagre-refill ng swimming pool sa isang pribadong residential area. At dahil dito, nirelieve muna sa pwesto ang nasabing sangkot habang patuloy ang investigasyon. Sa tingin mo, kabisyo, bawal ba mag-refill ang mga fire truck at bumbero? Yan ang ating siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning call! Morning, Tis! Kabisyo, feel good morning! Miyerkules na karon mga kabisyo. It's August 21, 2024. Sa oras na 7:33 ay kasama niyo na ang cool na angkol ng Bobomba! Angkol Dagol! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Kasama nyo rin ang pambansang tita dahil kung bakit ka nanonood ng radyo. Kung si Angkol na bumomba, ito naman nagpapabomba. Tita Tanya Chinita. My chinita, girl, my chinita, girl. Thank you, Col! Thank you, Tis. Tawa naman ako sa balita na yan, Manggas. Saan na si Manggas? Andito lang. Ay, okay. Manggas. May katanungan pa po ba kayo? Wala naman na po. Ba't mo pa ako tinawag? Tinanong ko lang, bawal, napaka-suplado naman ito, pero Hindi, yung ganun mga talaga gusto si ko Manggas, suplado. Hala. Ayaw mo ba ng suplado / sad Yan ang boy? gusto ko, suplado. Iba yung sad boy sa suplado. Weh! Suplado ako. Bakit ka dumura? Sabi ko, suplado, hindi burara. Bulabog. Mangka nun. Ay, nako. Express. At tawag dito si Col. Tits. Nako. Very naman yun. Very wrong. Very wrong naman talaga yun. Kasi yung Gamitin mo mga dun. fire truck po natin, intended po yan pag may mga sunog. Diba? Diba? Mantakin mo paano kung yung oras na yun nung nagre-refill ka, nagbubuhos ka sa swimming pool. Tapos biglang may sunog. Oh. Hindi ko sasabihin na swimming pool ko yun. Anor. Swimming pool mo yun. Mayaman ako eh. Kayo wala Mayaman swimming ka. pool, Bakit galit kayo. libre? Ay, Ano libre? binayaran mo yung Siyempre hindi nyo lang alam na nabutas yung swimming pool ko. Ha? Nabutas. May butas? Tarpaulin lang yun eh. Ng election. Ayan. Di ba nauso yan yung mga tarp sa truck. built-in lang na swimming pool yung na nabibili mo rin online. Inflatable. Ayun. Di ba sa inflatable yung parang tarpaulin na color pabox blue. lang, oo. Yun. Pero bawal po Bawal yan. yan. Yung ginawa ng Tama naman yun. ng mga BFP members dyan ng sa- BFP. Yun nga ang masaklap kasi baka madamay na naman yung iba na Nababaerong bumbero. hindi, yung mga matitino naman nagtatrabaho na bumbero. Baka sabihin nila na lahat-lahat na lang nagre-refill. Hindi. Yung mga taga sa Bacoor, BFP, gugwapo na, babait pa. Yan At masunurin pa. sasabihin na ba, Ay, pero Ma'am Tanya. nagpapakyut.
Ganon na sabi nila na mga... Pa-picture lang rin, pa-picture. Yung bombero. Hello, ma'am. Grabe talaga, no? Kaya nga yung mga mga men in uniform yan Sabi nga nila, yun tumutulong sa atin, nagsisave ng lives. Shout out sa lahat ng mga bombero na matino naman po yung pagtatrabaho. Hindi natin alam kung magja-justify pa ba nun ng bombero yung kanyang ginawang pagre-refill doon. Mahirapan na siyang i-justify kasi nga hindi nga po pwede po yun. Magkakaduda na sa kanya. Oo. May record na siya. Kaya nga, yung bombero. Yung babaero. Ayan. Diba? May record na Punta na naman Pero bakit kaya ma-appeal pa rin kahit marami siyang babae? Yung babaero? Yung bombero. Kasi naka-uniform. Yung bombero. Yung babaero. May uniform na pala. Yung overall? Yung uniform. Yung bombero? Yung babaero? Overall, babaero talaga siya. Yung babaero? Yung bombero. Overall impact. Sabihin mo, ang galing ko, ang dami numaling. Bawal pilitan dito, mga kanor. Bawal pilitan. Huwag mo pilitin. Gusto ayaw mo pilitin ka ng babaero? Ng bombero? Crush mo Yung bombero? Yung babaero. Nagbago na ako ng crush. Nagbago ka ng crush? Ayaw mo na ng babaero? Bombero na. Talaga? Pasiriti ko, B? Nag-swimming siya dun sa nirefill nilang swimming pool. Yung bombero? Yung babaero! Naka-boxer Yung babaero? Yung bombero, bakit tuloy? Yung sa bombero? Yung sa babaero? Laki ng hose niya. Ng bombero? Oo. Yung pang-akit niya sa chicks Yung malaking hose ng bombero? Ng babaero. Kaya pala, nahumaling ka. Sa bombero. Sa babaero. Ulit-ulit. Binabati ko pala yung pinsan ko si Hernani Garcia, pati na rin si... Hernani na isang bombero? Na babaero. At saka si Consuelo Garcia. Isa rin bombero? Na babaero. Siyempre kalahi. Mana kay Mang Kanor na Isang kaluyal. Na babaero. Wala dun sa option. Kaluyal na babaero. Ay, good morning sa mga suki natin. Ito muna, Tis, baka makalimutan natin. Yung winner natin. Oo, yung winner natin. Diba? Si Mama Belen para si Papa Joseph, nakikinig palagi yan sa atin. Thank Mama you. Belen, Papa Joseph. Mga nasa syudad sa Davao, mga dakbayan. Belated Happy Kadayawan Festival. Eto nga, ang winner natin, baka kaya mo pa before 8, Uncle Giovanni Rivas, isang UV Express driver. Punta ka na! Dala ka ng medyas, Uncle Giovanni Rivas. Pag narinig mo ito, ngayon din, bago mag-8, para may additional 500 pesos ang iyon, 1.5 sa ating Love Knows No Boundary! At sa inyo ng istasyon number 1, ito po ang 90.7 Love Radio! Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! That Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!